Yan, masama ito friends. Scooter rider here. Sana yan. Tayo sa Paisay Rizal at magpapatapak naman tayo ng gas. Pagpasok bukas. Diretso na. At tayo naman natin itong isang local major brand. Big fish siya. At kain natin yung 95 octane nila, yung XCS. Wala na, baka na rin Petron. So yung pricing Petron check natin 150. Ito, Shelly's 51. Ito yung favorite gas station ko. Is mura. 97 ngayon. Kasi binyan lang kami 95. You know, 46 lang oh. Pero sa Petron tayo magpapagas ngayon. Kaya kung lagyan ng points para mag-appoint naman yung aking Petron value card. Kaya ngayon sila 47. Ito yung pera natin. Ito yung 150. Pwede natin yung value card. Sticker scooter rider yan, XCS 95 octane 150. Masama mo ito press, nagbabalik. Nag-error ang aking SD card. At yan, XCS is 4760.
Mas mura-mura siya sa Total. Dun sa may Taytay Rizal Total. Yung Taytay Rizal Total 95 nila is 49.20. Mura-mura dito sa Petron. Ngayon is manual entry ko muna. 70 pero 23 ayun o 49.25 pala 47 mahal yung ano yun na mahal na gas station Total 760 150. Yan mga kamoto friends, try naman natin ang HS95. At kung naka-hub kayo din sa video na to, short video lang, short vlog, short motovlog, subscribe, like, share, and comment, and don't forget to click the bell notification icon para updated kayo sa mga video upload ko. Community post, shoutout, and at kung may katanungan kayo, kaya natin sagutin yan at gawin suggestion. At stay safe, stay home, stay healthy and stay clean. Kaya always sabihin okay na lahat. Pag long ride, solo ride, adventure ride, travel vlog tayo mga kamoto friends. At good vibes, hindi lang tayo mga kamoto friends. At magbaho ng mahabang pasensya at maraming na pangunawa mga araw-araw ang biyahe nating buhay. Ride and drive responsibly. He's Scooter Rider here, signing out. And peace out. And see you on my next video upload. Bada bing, bada boom.